guys, so nakarating na kami guys. Welcome to Calamba. Ayan. Ayan, so ayan, so dito na ako guys sa ano. Ayan guys, so welcome to Calamba guys. Dito na ako sa Calamba at pupunta lang muna ako sa Western at may ayusin lang ako. Tawid muna tayo guys. Ayan, nakatawid na tayo guys. So papunta na ako ngayon guys sa ano, sa Western. May tawag dito, magde-deposit lang. Morning. And guys, so tapos na ako sa aking transaction sa loob ng Western Union. Hindi lang ako nagkuha ng video dahil hindi pwede sa loob. Kaya dito ako sa labas ng so, ayan. So, dito ako habang naghihintay sa aking maring guys. Ayan guys, so dito na ako. Ayan ang motor ng aking maring. So, punta ako na sa loob guys. Sa loob ng aking maring ay nag-ukay siya guys. Mads! Human ako. Yes, I'm done. Ayan, so ayan, nag-ukay-ukay ang aking maring guys. Ayan, ang ganda oh. Wow. Ukay-ukay kayo dyan guys. Wow, ang ganda ng ukay-ukay dito sa loob.